natin siya ng papel. Tapos sa puwet. Pagpantayan natin.
Happy birthday, ate! Salamat. Buksan na yan. Kaya, ano kaya ang puro surprise ni Hoya? Eh? Di ba ang boses? Tanggalin mo muna yung cup niya at ano yan. Storbo yan. What? Wow! Ang ganda ng kulay. The first time ko to ate nakagawa ng ganito. Promise. Ibig sabihin nag-improve na ate, no? Oo, sobra. Tanggalin natin Looks yung perfect. ate. Sa'yo to ate, ha? At least, ikaw nang bahala yung mag-ano. Thank you so much, Hoya. I love you. Love you to ate. Saan ka pa makakuha ng isang hayang ganyan? Oo. Tabarak ang Ikaw nang bahala maglagay nito. Ayun, naiwan ka na ate. Yung kasama. Hindi ka nila kalapit. Sa tingin mo ate, baka pwedeng tanggalin mo lang din sa lagayan. Ito. Oo. Pwede mo yung kunin ate. Ayun. Yeah, of course. Dito ganda yung isang kamay mo. Na, dumikit ate. Dumikit? Oh, sige. Sorry. Okay lang ito. Yummy. Sarap ito ate. Anin ko na? Opo. Go. Triangle, ano? Oo, triangle ang labas. Ito kasi, ano to eh. Okay. There's one way actually to slice the cake. We can use floss. Pero, No, kinante. okay na, ito na lang. Bismillahirrahmanirrahim. Actually, didikit yan siya dyan. Oo. Kaya ituloy mo lang siya, te. Nang padahan-dahan. Tcharan! Yan, cute. Straight ba? Dati-rati, pag gumagawa ko ate, hindi siya umaalsa. Pansin mo? Remember mo, Oo, ate? oo nga. Ngayon na, alam ko na yung sekreto. Diba? Eh, alam na namin ang sikreto. Tapos, iba itong toppings ate. Malalaman mo rin yan. Parang, Gawin mo yung tatlo ate. oo, gagawin ko ang tatlo. Gagawin ko pa nga ang apat eh, suppose. Kasi Hindi ito, kaya? kahit yung sa'yo, Hindi, sobra ng nipis pag apat. Oo, mga tatlo lang te. Tatlo lang. Five. Siyempre, unahin mo na to ate. Kasi yung malaki kahit hindi mo na iiwain ate. Ginawang taga-slice si ate. Yeah. Okay lang. Basta masarap yung ini-slice mo. Napanipis yung isa, logi yung isa. Okay lang ito. Pamatik naman. Bukas ko lang naman ibigay. Malamig naman tong place na to. Kaya dito ko na lang ilagay. Ate, huwag mo na i-slice kasi ilalagay mo na yun siya dito. Magkasya siguro yung dalawa ko dito na. Oo. Medyo. Sample mo lang ate yung nilagay ng isa dito. Ito close ko na si video. Ate, sorry at ginawa. Hindi, okay lang. Nakasama ka sa pag-slice Ito pa magsusorry. Ika-cut ko rin itong Isa? Isa lang po. Sample lang. Oo nga, mataas siya. Hindi katulad dati. Yan. Tapos idahan-dahan mo lang kasi titignan ko. Yan. Okay na. Wow.